Asan ang akin? Ito. Biglasan mo nga. Uhaw na ako eh. Ay, buko-buko muna kami. Kain buko. Hahakot kasi kami ng nyog. Sarap, sa inyo na. Yan, magkukupras nga kami. Ayun, oh. Tambak na doon ng nyog. Sa akin to, di ba? Tapa yung gulok. Unang bulok. Okay na. Si Lolo. Ni Papa. Sarap. Lola, yun yung masarap. Yan. Tanggalin mo, Ajar. Ma. Wow! Si Ramon. Ano? Kaya niya to? Yan o. Ang kinakain ko dito buko. Hindi ipis. Hindi yung marumi. Ipis kasi ba? Kain lang ng manok. Malauhog. Quality. Wow! Quality. Pagod na guys. Jar, hangawit ka na. Yummy. Isa pa guys. Kung nagutom si Lolo. Baka ikaw hindi ka gutom ah. Pag tanghali, Lola, hindi na masarap yung ganyan, ano? Gutom na gutom ako eh. Delicious. Bakit masakit? Nakakad ka. Putulin mo na. Loko bali. Yung bayawak, hindi yung kamay. Ayun guys, busog na ako. Quality na naman. Pambihira naman yun guys. So quality oh. Quality ba? Naman guys. Abangan guys ang aming mga susunod na vlog. Hold up, hold up. Yeah, yeah, yeah. Hold up, yeah. Woman. Quality na naman. Pambihira naman yun guys. So quality oh.